Okay, good evening guys. Say ito, mag-unbox po tayo tonight ng regalong AirPods Pro ng aking asawa. Okay, panoorin niyo po to. Okay, good evening guys. So, since it's my birth month, actually sumakalawa na yan. So, lagi kasing maraming tumatawag sa akin sa sobrang busy ko sa loob ng bahay, sa trabaho, and everything sa pang-araw-araw na ginagawa ko habang nagtatrabaho, may kausap ako sa telepono. Habang may ginagawa, may kausap ako sa telepono, sa computer, sa pananahe, and everything talagang lagi ako may kausap sa telepono. So, siguro nakita yun ng asawa ko, laging sumasabit yung earphone, laging sira, pang ilang earphone ko na ba yan, laging sira. So, lagi na lang sumasabit. So, ngayon siguro, binila na niya ako nito. Kaya, ayan, bumili na siya. AirPods Pro. Ngayon ko lang din to bubuksan. So, ano daw? Thank you, Shopee daw. No, actually, this is a product of Apple. AirPods Pro with wireless charging case designed by Apple in California. 'Di ba? So, sa AU kasi kami naka-kontrata. No? So, guys, bubuksan ko na siya. Ito yung box niya. Ito yung actual product niya. Naka-drawing siya doon sa box. No? Dali Daran. So, tinanggal ko na yung seal. Nabuksan ko na yung yung frame. Tanggal ko na doon sa kahon. Nandun siya sa bedroom eh. Tantaran, ayan. Alam nyo yung iPhone ko, may problema na rin kasi magti 3 years na yan eh. Parang humihingi na din siya ng kapalit. Naka-embossed pala yung ano niya, you know. Kung, ewan ko kung kita sa camera. Ayun o, naka-embossed yung ano niya. Parang naka 3D yung kala mo blower yan o, pero parang naka 3D yung ano niya. Okay. So, ito yung laman niya. Designed by Apple in California. So, pag binuksan nyo siyang ganyan, ano laman ito? So, andito yung kanyang manual. Yan. Yung kanyang explanation. Ay! Pusa, nalaglag. Kanyang explanation, chenes. Tapos, okay, ito. Meron siyang 1-year limited warranty na nakalagay. Okay, AirPods Pro. Turn on Bluetooth, connect to Wi-Fi and turn on Bluetooth. Activation the Bluetooth, connect connect to iPhone or iPad with latest software. Follow steps 1 and 2. Connect AirPods Pro. Open case and hold near device for on-screen. Set up Apple device. Signed into iCloud, then pair automatically. Okay. Diba ganyan hawakan eh. So, ganyan pala siya. Ano to, tatanggalin ko. Parang natatakot akong hawakan. Pero ano ha, medyo mabigat siya. It's a little heavy. 'Di ba? O yun.
Wala nang atrasan to. Pinunit ko na. Pinuksan ko na, mga bes. So, ano yung araw na yon? Ano to? Bubuksan ko to. So, ito yung case niya. Yan. Yan yung case niya. Okay. So, meron siyang pinakaganito. Meron siyang pinakaganito. Tingnan natin. Ano naman ito. Meron din siyang wire na ganito. Tapos, ito, ano ito. Ito yung nasa loob yung pinaka-ano niya. Yung pinaka-rubber. Okay. Natatanggal pala to. So, pag natanggal to, pag inopen mo to, meron siya mga extra rubber sa loob. Okay. So, yun. Yun pala yun. Yan. So, kung titignan nyo, yun. Nakalagay siya doon sa loob ng case, ano? Okay. So, huhugutin nyo siyang ganyan. Ang laman niya po sa loob, pag siya ay pinuksan nyo, masyadong maliwanag yung ating ilaw. Bawasan natin. Masyadong maliwanag. So, ayan. Kung bubuksan nyo siya, pagbukas nyo gano'n, makikita nyo, meron siyang 4 na rubber sa loob. Ayan. No? Meron siyang 4 na rubber sa loob. Ayan po. Yan. May sasarap po uli natin. Okay. Tapos, pwede nating ibalik sa loob. Tapos, meron din siyang wire. Kapag gusto natin siyang, yung wire niya, yung dating flat, meron din siya nung latest version. Ayun o. No? Kita nyo? Yon. Okay. So, buksan na natin ayun o, dun yung charger niya. So, dalawang klase yung charger niya. Pwede yung isang bilog at yung pwedeng, kasi meron akong parehong charger eh. Yung flat, pwede ito, pwede ring itong isa eh, itong bilog. Hindi pwede. Ito lang flat. So, ito lang. No? Itong flat lang yung charger niya. Ayan. Okay. So, nagsi-charge na siya. Masyadong maliwanag. Ayan. Nagsi-charge na siya. Taas natin. So, ayan. Nagsi-charge na siya. Yan. Nagsi-charge na siya. Okay. So, since nagsi-charge na siya, buksan natin, ano. So, automatic, pagbukas nyo pa lang, aray, nagsara. Pagbukas nyo pa lang, meron na siyang rubber dito. So, bukod dun sa rubber sa loob, meron pa siyang extra na bali 4 na rubber. 2 pairs na rubber. So, kung mawawala nyo yung rubber dito, meron pa na extra na pag 2 pares. So, tanggalin natin, ano. So, automatic, diba, bali 3 pares, itong rubber niya na nakakabit. Itong rubber na to. Yan. So, automatic, itong rubber na to, na nakikita nyo, itong goma na to, is pumapatak na 6 na piraso siya. Or 3 pares. No? So, yan. 3 pares siya. Okay? So, guys, ito yung itsura niya. Okay.
So, hindi ko pa alam kung gumagana to kasi ang ginagamit ko sa pagbablog ko ay yung iPhone ko. Ayan. So, ganyan yan. May naka-indicate naman na kasi nasisilaw siya dun sa ilaw eh. Patayin nga muna natin. Yan. May naka-indicate siya na left. And ito sa kabila ay right. No? Kita nyo ba? Yan, kita nyo ba? Yan, may naka-indicate siya na right, and may naka-indicate na left, para alam nyo kung anong tenga ang sasaksakan nyo. Okay. So, yan. Pag saksak nyo ng ganyan, saksak nyo siya ng ganyan. Nakaganyan na siya. Nakaganyan na siya. So, ganyan na yung mangyayari sa kanya. Pag mahaba yung buhok nyo, hindi siya halata. Okay. Oh. Diba? Ganyan lang. Pero sa hindi siya masyadong advisable, siguro, ganyan. Kaya usually, alam nyo, may balita nga na maraming nalalaglag nito. Maraming napulot ito sa mga train station. Kasi, usually, mga isa lang ang nilalagay nila. Kasi, kapag dalawa, hindi na makakarinig masyado. So, isa lang yung ginagamit. 'Di ba? Para ano, para makakarinig, may pinakikinggan, ganon. May kausap, may nakakarinig. So, guys, hindi ko masyado siguro i-advise na gamitin nyo pareho at the same time. Kasi, bawal din naman eh. Dahil lalo na sa mga nagmamaneho, baka hindi nyo na marinig yung paligid nyo. No? So, guys, maganda siya sa paningin ko, pero hindi ko pa sure pag ginagamit na. Pero sa ngayon kasi yung husband ko, gumagamit siya. Pero wag kayo matutulog ha. Hindi ko ina-advise na matulog kayo ng may earphone kayo or Airpods. Kasi masisira yung eardrum nyo. Sa case ko kasi hindi talaga ako pwedeng matulog dahil operada ako sa eardrum. Dahil nga nagkaroon ako ng brain tumor in connection with my eardrums. Okay? So, yan. Ito yung aking amoy, ano siya, amoy acetone. Alam niyo yun? Amoy acetone siya. Amoy bago. Okay? So, pag sinaksak nyo din siya, paano? Okay. Malalaman nyo din kung paano nyo siya isasaksak. Ayun. Okay. Pag sinaksak nyo pala siya, ay, pusa. Lumulundag. Pag sinaksak nyo pa siya, pag hindi tama yung pagkakasaksak nyo, hindi siya nagpa-flatten, ayun o, nag-iilaw, kasi hindi tama yung pagkakasaksak. So, pag tama yung pagkakasaksak niya, mag-green yung light niya yun. Paano ba yun? Tama ba? Paano ba yun? Ayan. Tama ba yun? Ayan, ang mga syunga. Hindi na alam. Hindi kasi, hindi na marunong. 'Di ba? Hindi na marunong. Ayun, ganun pala. Hindi na marunong. Ayan, wala na. Wala na, patay. So, ganyan. Pag sinaksak niyo siya, pag ganyan. Ayan. Ganyan yung saksak niya. Sinara niyo siya, pag ganyan. No? Okay? Tama ba yun? So, meaning, pag ganyan pala yung saksak niya, mali. So, pag ganyan yung saksak niya, mali yung saksak niya, diba? Kasi hindi maisasara. Automatic. Tapos, nagganyan, umiilaw siya ng paganyan. Umiilaw siya kanina, nag-orange siya. Pero pag tama yung saksak niya, nakarest siya iyo. Tapos, nag-iilaw siya ng puti. So, yan. Tapos, pag sinara niyo siya, magaganyan siya. Okay? Tapos, mag-iilaw na siya ng ganyan. Okay, guys. So, I hope, nagustuhan nyo
yung unboxing, con-review ko ng aking AirPods Pro. So, guys, gagamitin ko to, itatry ko. And, I hope magustuhan ko, no? Parang nakakakiliti or hindi lang ako sanay. Tsaka, hindi kasi ako masyadong techy, alam nyo yon. Okay, thank you guys for watching and I hope nagustuhan nyo yung aking unboxing ng AirPods Pro. Thank you, good night! Oyasumi nasai, sayonara!